Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Mayroon tayong home service na isang Ford 2.2 mga tol. At nag-rebuild tayo ng injector, intercooler cleaning, valve, AGR valve cleaning. Sa lahat ng hindi pa nakapalo at saka subscribe, paki-hit naman yung notification bell para ma-notify naman tayo ni YouTube sa bawat nating ina-upload na bagong video mga tol. At kaya nga pala at yung mga tol, shout out pala ni Busing dyan sa Tiwi Albay mga tol. Boss, salamat sa suporta nimo at okay na yung unit mong 6M70. Ayan, dito naman kami sa Dipolog mga tol. At sa sunod baka sa Bukidnon naman daw may schedule. At kita-kita naman tayo uli mga tol. At salamat sa inyong suporta. Salamat sa Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Ngayon dito tayo sa Dipolog na area. Pualas no? Galas. Galas. Ito Ford na 4-cylinder 2.2 mga tol. At try natin pandar. Pakrang natin tong makina. Lubat yung battery mga tol, kahit anong crank natin wala talaga. Kung nakita nyo, mag-drop yung voltahe mga tol. At i-scan lang natin to para malaman natin kung anong problema nitong unit na ito mga tol. I-scan muna natin dahil ayaw talaga mag-andar. Nasulunod. Fuel below. Ito yung dashboard niya mga tol. Yung ito sa engine. Try natin to. Data receiver o ECU power control module, loss communication power steering control module, missing control module with BCM body control module. Ito 5. Yan ang tingnan natin yung sa makina. Yan mga tol, itong kuwan na blue plug tulo. Tapos ang injector niya low pressure. Kung nasumbol na, yun yung atag. Hindi nakabuto, ang relay po na. Ito kino sa power steering lang. Steering lang, karena. Steering na bilhin. Normal no.
Este na to ground niya. Taod Balik niya. para may bawa na to. Lagi. Ikon. Yan o, mga tol o. Hello. Sobrang linis o. Tingnan mo. Pwede na, ha? Nan? Pwede na taniman ng sibuyas. Naner. Yan to. Pwede na taniman ng sibuyas o. Ha? Kulang sa PMS to o. No, tayo na may lalim mo. Kaya low power. Walang pwersa. Yan. Sige. Yan, Okay mga tol. na, tira. Low power. Puro uling. Lagi, okay na. Sige. Para ato, kuntong timing daan. Sige. Yan lang pre. Lagi, sige. Mayo, sige. Pag-upload na ko dyan ron, ha? Okay, salamat. Low power. Elmer. Kaya puro uling. Yan mga tol. Puro uling. Hindi pa yung sukat ba? Wala na. Wala na. Picture. Yan mga tol, oh. Grabing dumi. Carbon, oh. Grabing carbon. Tinanggal natin yung EGR o yung intercooler. Yan. Para malinisan natin. Lumabas yung asiti. Tayo natin to. Ito kami mga tol, oh. Ayan, pare ko. Ayan, pare ko rin. Ford. Ang servisan sa Dipolog. Ang rebuild injector. Rebuild natin yung, nilinis natin yung EGR. Para balik lakas yung persa. Kasi kung nakita nyo, puro putik na yung intake manifold. Tsaka yung EGR valve niya mga tol, saka yung throttle body. Grabe yung dumi. At abangan nyo mga tol na ibalik natin yung pyesa. At matis natin. Kasi hindi talaga mapaandar to mga tol dahil sa... Anong problema doon? Okay, yung nozzle tip na apat na stack up. Barado. Oo, barado. Kailangan palitan. Palitan natin ng bagong nozzle tip mga tol. Saka yan, si paring bato. Yung taga Albay dyan na iniwan ni paring bato, shout out dyan. Puro pre iyo no, terus pwede ng taniman. Tanggal lang kan guma, dili mananay na guma. Tanggal mga guma na. Bing putik nih. Big ban. Barado na. Ano ba yung mga tayo? Dali lang na. Kuwit-kuwit lang. Nagtrapo. Yan mga tulo, tinanggal natin. Kung nakita nyo, yan o.
hindi siya naka-plaster dito. Kumbaga, yan kung nakita ko kumalas. Dapat yung posisyon niya, dapat ganyan siya. Kumalas mga tol. Ano? Puro uling na yung kakalabasan niya sa carbon. Ano? Hindi na makagalaw ng maayos. Yan mga tol. Tol, parang gabo, hawakan mo nga. Pero malambot pa naman oh. Yan pa. Ano, lalambot pa pero kaso dami ng carbon, muntik na mabali ito. Yo, Bali ah. muntik na mabali. Putol mo. Pag maputol to wala na. Talagang low power na, mahal pa naman to. Kaya mahirap na. 23,000 no. Yan. Wala na. Kaya hugasan eh. Ay. Kani? Yan mga tol, at para malinisan natin. Wala ni mahugasan, mahulog na wala. Wala pa puso daliin. Awan. Okay na. Ay, kamot mapangos na siya. Sorry. Yan o. Malinis na. Nilinis ni Junil. Yun. Oh, wala na. Hindi na puro carbon. Maganda na yung pagkalinis. Saka yung isa nil. Ito yung throttle body mo nila. Yun. Oh. Kinuha lang yung pinakapanganay na dumi, ayos na yun. Wala na tayong babalikan dyan na pag-uubusin yan, sabi ni Junil. Sabi ni Junil, ayan o. Importante, hindi ang labas. Pagka ubusin daw yung dumi, wala na tayong magawa. Kailangan daw tawag nitong linisan ng konti para may balikan. Solve na yun, no? Ayos na? Kuna pa yan eh. Ha? Oo. Yan, solve na daw. Okay. Okay na daw, sabi ni Junil. Ayan mga tol, ang special tools ni Kuan. Parang ba to? Paring bato, yan o. Gamitan natin ang Kuha siya ng mechanical plier. Saka yung kutsara daw para hindi mapanis daw yung intake manifold. Habang dinudukot daw niya. Hindi kasi ito sanay na kinakamay. Inaugali niyang kinukutsara kahit si kumare kinukutsara nga eh. para hindi mapanis. Para hindi daw mapanis eh. Yan. Subukan mo nga yung special tools mo. At malaman ng followers natin tsaka yung bagong nag-subscribe. Splat. Splat. Ay, bro, sajik. Splat. Yun. Yun. Splat. Kaya Yan. Yan nga. Subukan natin, no? Yun, no? Yun. Hindi papasok sa Ganyan talagang paglinis, oh. pahila, ha? Pahila. Nadandahan niya. Kasi baka madumihan. Yan, yan, oh. Kinamay ni paring bato yan, oh. Yan, magaling magkamay yan, oh. Tingnan nyo. Ito. Kaya ginamit niya pagkain kanina. Ito, ginamit kong pagkain kanina. Ginamit Tapos, niya linis. wala na kaming tools na magagawa. Ah. Dito ko na, ginamit ko na sa pinakamamahal kong sasakyan. Saka ito si paring Gabo, yan, oh. Yan, oh. Plug, bago. Palitan ng blue plug bago. Damage. Palitan ng glue plug dahil mahirap kasi yung
sira, mahirap kasi tanggalin tong mga tol, yung magtanggal ka ng glue plug, kailangan mo tanggalin yung intake. Hirap pa naman tanggalin yung EGR. Kaya nga ang ginawa, kailangan palitan ng bago para sigurado. Yan o. Yan o. Kinukutsara ko. Ginagawang ko. Magaling talaga magkamay to. Shout out dyan sa mga membro sa Bukals. Yan. Walang buhok. Saka ni Jimar Antipolo. Yan. Saka Ray Castañeda. Saka ni Alan Gitalads. Si Tol. Sa'yo to Tol. Alan Gitalads. Ito. Partner mo to. Ito. Si Alan Gitalads. Yan o. Bye! Alan, kumusta ka dyan? Ayan. Si Alan Gitalads. Ayan mga tol. At yung ibang video natin dito sa YouTube. Mga tol. Niready na kabit yun para matesting natin paandar tong makina na ito. Ayan, binuo na. Sila naman ang gumawa dahil napagod ako kanina eh. Grabe, nakakapagod to. Grabing init. Ayan. May murag bracket dito. Dito. Good afternoon mga tol. Dito kami sa Balmari Calibration sa Dipolog, you know. Dito na kayo magpagawa, libre kain pa oh. Tingnan mo. Ayan, busing oh. Yan oh. Yan may-ari dito. Ito yung calibration niya dito sa Dipolog mga tol. Sa nanghalian kami. Ayun, nandun pa yung Ford Ranger. May ginawa kami sa likod. May parkingan kasi doon sa likod niya. Kaya kung magpagawa kayo doon sa likod marami. Pwedeng parada doon sa sakyan nyo. Kaya ito sa harapan mayroon din oh. Yan kung mayroong nakitang elf. Yan oh. Si Pare. Biranda na. Yan oh. Si Paring Bato. Na-miss ka ng ano daw, taga-Albay. Yan. Sabi niya, kailan daw ka babalik? Pabalik kapag may sira na naman. Yan o. Mananghalian tayo mga tol. Sa Bisaya pa, manyod to ba? Ano, sarap yung ulam. Ito, partner ko sa Norte. Yan o. Taga, kung niya, Lanao del Norte. Ito sa Busing. Sama namin. Oo, napisahan ko. Yun, kain tayo mga tol. Yan. Ha? Daming usok dahil sa unang gumawa kinati-kati. Oh. Ayo sa, ayo lang. Grabe sa, grabe gusok. Dahil sa kate. Woo, di pangpatay lamok. Ano to, pre? Pagin? Pangpatay lamok. Kinate kasi ng kinate, ayaw mandar ngayon. Oh, tingnan mo, oh. Nagpapaging na. Ayan, oh. Yan o, okay kay gandar no. Wala na yaso. Road test. Ito lang, kung tawagan kung nasa kwarta, say deliver. Yes! Ayun. Kung na Yan, ayos na mga tol. At God bless inyong lahat. Salamat sa inyong panonood at share sa ating video mga tol. At okay na to, wala nang pangpatay lamok yung andar niya.
Grabing usok. Hanap lang kami ng panghanap. Ayan mga tol. Walang blue ba yan? Bagong washer ng injector. Yan ang malakasan, no?